place value. Very, very easy. Okay? Now, kinangatan ang place value sa next na lesson on naming large numbers. No. How to name large numbers? Para ma-name mo ang large numbers, kinanglan mo sa ulokon ang place value. Apos na nged, very, very easy. Okay? Now, we have here number. Okay? Now, ang ini nga number, hindi nga large numbers, hindi nga sila particular nga place value. And it's very easy to memorize. Okay? Nakagaya ko sa grade 4 nyo. Place value. Gusto ko sa ano yan eh. 1. Sabi na yun? Tens. Hundreds. Thousands. 10,000. 100,000. Million. 10 million. 100 million. Billion. Trillion. 10 trillion. 100 trillion. And so on and so forth. Okay? Naman natin nga place value. Okay? Na parapos, magsaulo ari. Yan. Tandaan, parapos ulo ko ng place value. Punta nga ng 0 sa baw. 0. Okay? Kasi punta, pinaka 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? Lumunta natin. Pwede na. 100 billion na. 4, 5. Okay? Hindi ka na trillion mo? Oo. 7, no? Ara trillion ta. Buwad yun. Okay? Muna. Nabarapos, large numbers, matangan ta kama. Yes, sir. Ang mamutang kama, ano ka na 3 steps from the right to the left. 3 counts na. O, sipunta. Sa review, tangan ta kama. O. 1, 2, 3, kama. Ano niya niyo? Oh. 1, 2, 3, kama. Kini diwat mo nito ang number. 1, 2, 3, kama. Muna magpagutang kama. Walang 0 with ang kama. Okay? Oh, 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, kama. Okay? So, now, tanawon ang place value. Okay? Ano ang place value? Yeah. Tapos lang. Very easy. Oh. Halimbawa, pabutan ko di 1. Butangan ko 1. Hindi yun. Kasi yun. Ano na siya? 1. Now, kung place value may S. 1. No? What's the on? Ang place value sa 7, 1. Kaya rin 1 once. Karon, kung pwede ko may idog ang 1, idugon ko. Ang 1, idugon ko diyo. Pati siya. Kaya, first lang ko. Ang hindi yun, ari di ang 1, ari di ang 0. Yan o niyo? Tens. Or 10. Place value ya, tens. May yes. Okay? Once yung ina, ini, tens. Okay? Hindi dito ko ang 1. Okay? Aron! Hindi ko liwat ang 1. Ang hindi nga 1, o. Limutan mo din sa doon ko. Ano di ang 1? Masiron. Sibilan niyo? 100. O sa place value pa ang ini nga 8. Hundreds ni ang place value yan. So ones, tens, hundreds. O ito mo ito bakit? Dito ko kung ones, nandiyo yung lapaw siya sa kama. Dito ko sa dre. Ang hindi masiro niyo. Ang hindi mawani. Ilan niyo? 1,000 or thousands. Thousands. Okay? Kung sila nga ng hindi nga 7. Okay? Munta niyo pa, no? Hindi parehas. Hindi ito niya. Yes. Hindi yung 4. Munta. Hindi parehas sa 7. 8. 5. Abi, parehas na. Sige na lang. Meron na parehas. Or 0 ah. Munta 0. Ang parehas. Hindi 0. Okay?
Hindi may pariya. Sige na lang. Okay. Dito ta sa thousands. Yan nga 7. Ano nun sa? Thousands. Ang 1 ito kung sa Dre. Okay. Ang ini oh. Mga 1. Ang ini ma? 0. Ilang iya pa? 10,000. O sa nga lang ini nga place value sa 6. 10,000. Okay. Duwa niyo. Tama. Okay. So ones, tens, hundreds, thousands, 10,000. 10,000. Okay. Next. Ito mo tiliwat. Ang ini, Dre. Ang ini ma 0. Ang ini ma. Ilan niyo? 100,000 na. So, ini oh. Thousands. 10,000 sa tatlo. 100,000. Ang manang place value yan. Okay. Next. Ito gonta. Pagkit. Ang 1, 3 oh. Ang ini 0 ma. 1. Ang ini ma 0. Kaya 1 million. Ma-million sa. Buot sila nga ang hindi nga 0, place value ya million. Okay? Million na. Okay? Ones, tens, hundreds, thousands, 10,000, 100,000, millions. Ito gonta pagid. 0 ni 1. Ilan niyo? 10 million. Hindi ko say ang place value sa 3 is 10 million. Place value yan. Okay? So punta sa thousands, 10,000, 100,000, million, 10 million. Okay? Kung ito gonta ang 1, mana siya? 100 million. O silingon, ang 4, ang iyang place value, 100 million. Ito mo ito pagkita, no? Billion na. Okay, billion na. 0 ini, billion. Okay? That's how you memorize the place value. Okay? From 10 onward. So, isipon ang place value or identify ang place value. Once ni, tens, hundreds, thousands, 10,000, 100,000, million, 10 million, 100 million, billion, and so on and so forth. 10 billion, 100 billion. Dugat na bagit, trillion, 10 trillion, 100 trillion. Okay? Amo na siya mag-identify place value. Nakuha, wala? Let's try the exercise. Okay? Now, halimbawa, malit niya ako din. Okay? Now, ano ang place value sa 4? Malit niya. No? O, si punta. Ano yun? 10,000. Sorry. 1 na. Okay? 1, 10, 100,000. What's in ang 4 ang iyang place value? 100,000. Yes. Okay? O, halimbawa, ang 8. Ano ang place value sa 8? Isipon ta. From ones. Okay? 1, 10, 100,000, 10,000, 100,000. So, ang place value sa 8, 100,000. Ano ang sabi? 100,000. Okay? Now, this is very important nga ma-identify mo ang place value.
ikaw mag-name ka large numbers. Ang mo na yung mga gamiton na place value. Okay? So, be sure nga ma-memorize mo, no? Kung ano na siya nga place value. Nakuha, wala? Tanan din ka papit. Let's check. Okay? Let's answer your test. Wala kong ibutangan kama para kamo mabutang kama. Okay? From right to left, the counts. 3 counts. Okay? So, 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, kama. Putang mama. Okay, for now, okay lang wala kama. Pero next time, tangan yung kama. Okay? So, 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, kama. Tangan yung kama. Para po siya identify a number. 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, kama. Okay? Kag, drink. Kama, kag. Okay? Now, let's answer your test. Ano ang 5? Please mag-do yan, no? 10! Ones, tens. Ang 7 niya. Ano yun? O, punta. Ones, tens, hundreds, thousands, 10,000. Okay? 10,000. Isipon mo. Para hindi ka mong sala. Next, ang 6 yan, no? Correct. Ones, tens, hundreds, thousands. Okay? Focus lang. Thousands. Yes. Ang 4 yan, hundreds. Ones, tens, hundreds. Ang 0. Tens. Correct. Ones, tens. Next, ang 4. Signatar. Ones, tens, hundreds, thousands. Okay? Next. Correct. Punta. Ones, tens, hundreds, thousands, 10,000, 100,000. Hindi nga. Ang place value sa sini nga 0. So, 100. Thousand. Okay? Ang 0. Okay? Ones, tens, hundreds. Ang place value ng 0 is hundreds. Okay? So, next. Kumain ka. Pila ka 4. Isa. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? 1, 2, 3, tama. Okay na? Ano yung plus value? Thousands. Correct. Number 10, 7, 8, 9, 0. Okay? Punta. 1, ones, tens, hundreds, thousands, 10,000, 100,000, million. Okay?